Mapagpalang umaga po sa inyong lahat and welcome sa Agri e-Skul. Ito po ang programa ng Office of the Provincial Agriculturist na naglalayon po na makapagbigay ng kaalaman sa kabila po ng maraming limitasyon dulot ng pandemya. Narito po tayo ngayon sa Mamitas Farm, Balanga City. Ang una po nating session ay ang production ng kabote. Unahin po natin gawin ay spawn media. Para sa paggawa nito, makikita nyo sa inyong mga screen ang mga kailangan at mga sangkap. Kapag kumpleto na ito, pwede na natin itong umpisahan. Hugasan ng grains hanggang sa ang tubig nito ay luminaw. Pagkatapos nitong mahugasan, ito po ay papakuluan. Pagkatapos pakuluan, atin pong salain yung grains hanggang sa mawala po yung tubig. Salain po natin sa strain, tapos ilalagay po natin siya, ilatatig po natin siya sa tela, malinis na tela o papel para ma-drain. Ito na po yung grains. Pagkatapos natin patuyuin sa malinis na tela o papel. Tapos ilalagay na po siya natin sa bote. Ngayon po, tatakpan po natin yung bote ng bulak, papel or aluminum foil. At tatalian po siya ng rubber band. I-steam at pasingawan. Kapag lumamig, pwede na natin siyang taniman. Bibiyakin natin ito sa dalawa. Disinfect muna natin itong chani o forceps. Pagkabiyak natin sa dalawa, kukunin natin yung pinaka-middle. Yan po yung papasok natin dito. Tapos po, papainitan po natin ang bibig ng bote para po mawala ang bakterya na papasok. Bago po natin tatakpan ng bulak. At tatakpan ng papel at lalagyan ng rubber band. Ito na po yung finished product na nataniman po natin ng tissue mula po sa bulaklak ng mushroom. At after 3 weeks to 1 month, ito na po yung itsura niya. Puti na po siya. Pag ganito na po yung itsura, pwede na po siya natin gamitin pantanim sa fruiting bag. Ngayon naman po, ang ating pong gagawin ay ang paggawa po ng fruiting bag. Nasa inyong harapan po, sa inyong screen, yung mga materyales o kagamitan na kailangan po natin sa paggawa ng fruiting bag. Ngayon po, yung unahin po natin na hakbang ay ang pagbababad po ng dayami 24 hours. After po ng 24 hours, hanguin po natin, papatiktikin po natin, i-chop po natin. After po natin ma-chop, ito na po yung dayami na na-chop po natin. And next po natin, nandito po yung kusot. Kusot po, lime, at darak. Ngayon po, ihahalo po natin yung lime ng 1% sa 70% na kusot para po mabawasan po yung acidity ng kusot. Pagkahalo po natin, imimix po natin siya para lahat po na-mix, lahat po mayroong lime. After po natin siyang mahalo, lagay po natin ang ating na-chop na 1% na dayami. At haluin po natin uli. Susunod po natin ihahalo ay ang 1% na darak.
Haluin po uli natin siya. Pagkatapos po nating haluin, mimix po natin yung molasses. Kapag wala po kayong molasses, pwede po yung brown sugar. Imimix po natin siya sa isang timbang tubig. At ihalo po natin siya dito unti-unti. Ito po yung pinakasabaw ng fruiting bag natin. Haluin po uli natin siya para makita po natin kung sapat na yung moisture nito substrate. Pagka po nahalo na natin siya, para po natin malaman kung tama po yung moisture niya, pag natin nahalo, kikimisin. Pagka wala po siyang tubig na pumapatak, ibig sabihin, okay na po yung moisture niya. Pagkatapos po natin ng 14 days na ma-decompose po siya, ilalagay po natin siya sa fruiting bag. Kailangan po siksik na siksik po siya pag nilagay natin. Ngayon po, tapos na po natin i-bag, ilagay. Siksik na po yung ating fruiting bag. Ngayon naman po, kakabitan po natin siya ng PVC neck. Kailangan po atakan nyo pong ganito. Tapos po, lagyan po natin siya ng bulak. After po natin siyang lagyan ng bulak, talian po siya ng rubber band. Ito, may bulak na po siya. Tatalian po siya natin ng rubber band. Ngayon po tapos na natin pong lagyan siya ng bulak at talian ng rubber band. Ngayon pa po yung next po natin, i-sterilize po natin siya o papakuluan po natin siya ng 6 to 8 hours. Ngayon po, meron na po tayong spawn media at meron na po tayong fruiting bag o substrate ng fruiting bag. Ngayon naman po ang gagawin natin ay magtatanim na po tayo. Tataniman po natin ang fruiting bag gamit po ang spawn media. Kailangan po muna natin mag-disinfect ng mga kailangan nating gamitin sa mga table po. Pagka sa loob po ng room po kayo, kailangan po i-disinfect nyo muna po yung room nyo. Kailangan po ang magtatanim, bagong ligo, malinis po yung kamay, i-disinfect. Lahat po na kailangang gamitin ay i-disinfect po natin para po maiwasan po yung contamination at yung mga bacteria po na ma-a-adapt po ng ng ating gagawing fruiting bag. Ngayon po, lilinisin din po natin to. Gagamitin po natin pangkuha ng spawn o binhi na itatanim po natin sa ating fruiting bag. Ngayon po, buksan po natin siya. Ito pang mataniman po natin. Lasin po natin tong bulak. Painitan lang po natin to ng konti para po sure na walang bakterya. Kuwit lang po tayo siya ng konti. Pasok po natin dito. After po nito, painitan po natin siya pareho para po hindi po siya sa bakterya. After po nito, takpan po natin siya ng papel at lagyan po ulit natin siya ng rubber band. Pagkatapos natin lagyan ng papel at rubber band, kaya po papel ang lalagyan natin para po makasingaw po, makahinga po yung mushroom. Ngayon po kasi pagka magbubunga siya, sisipain niya po itong madali po matanggal. After 2 weeks po, magiging ganito na po yung itsura niya. Kumakalat na po ang mycelia niya. After 1 month po, eto na po siya. Puti na po siya, puting-puti. Ibig sabihin kumalat na po yung mycelia niya. Pwede na po natin siyang isabit after po nito. Pag may makikita po kayong parang sapot-sapot sa pinakaibabaw na to, indication po yun na malapit na po siya magbunga. Pag magbubunga po itong mushroom, lalabas po siya ng kusa. Sisipain niya po yung papel na to. Yun po. Paano po ba natin malalaman kung ready na i-harvest ang mushroom?
Kapag convex po, ganito po yung itsura niya. Ito po hindi pa po siya ready i-harvest. Kapag flat na po siya, ito po yung indication na pwede na po siyang i-harvest. Pag ganito naman po ang itsura niya, ibig sabihin po, matured na siya. So, hindi na po dapat natin paabutin na maging ganito yung itsura niya bago po natin i-harvest. Pag ganito lang po, ito na po yung tamang itsura niya para po siya i-harvest. Dito po nagtatapos ang ating unang session. Ako po si Imelda Camacho from Office of the Provincial Agriculturist. Maraming salamat po.